Singit pa eh. Alis na ako. Halika na, Garud. Oh, magbabay ka na. Magbabay daw siya. Bye po. Mag-hospital na po sila ng duty ni Tita. Good morning, guys! Welcome back to another vlog. I am still so sleepy. Anong oras na kasi ako natulog kagabi, guys? Parang 1 na kasi nag-edit pa ako and then in-upload ko pa yung YouTube video na mag-up yung vlog. So, ayun, ang late ko na naman nakatulog. But today, I will be filming a video, my July favorites. And then, isa lang na video kasi may duty na ako mamaya. Ayoko na mapagod ako kasi alam ko mamaya sa duty ko may blood transfusion ako. So, kailangan natin mag-save ng energy, girl. I'm really loving my new glasses. Tingnan nyo, guys. Kasi gusto ko yung ganitong print, yung tortoise, sabi nila. Kasi ganyan din yung dating eyeglasses ko dati, yung Ray-Ban ko na yun nga lang nawala. Ninakaw! Akala ata nila walang grado yung yung lens ko eh. But yeah, but this glasses is from Firmo. Ayun, ito yung binigay nila sa akin and sobrang lightweight, guys. Sobrang lightweight as in. Ito na yung pinakamagaan na glasses ko na nagamit ko sa lahat ng years na gumagamit ako ng eyeglasses. Sobrang gaan. Perfect siya pang duty talaga eh. Update ko pala kayo, guys, dun sa tomato serum na ginamit ko kagabi. Nakita ko, ngayon ko lang nabasa, wala pala siyang claims na magpaputi siya ng dark spots. So, I'm still hoping na yung tomato soap nila, mapaputi niya tong mga dark spots ko. Kasi yan lang naman ang major problem ko. But, ang sabi nung tomato serum, nakaka-tighten siya ng mga pores. Yung mga pores ko dito, guys. Oh. Yan. So, hoping na mag-work. Hoping na mag-work yung tomato serum natin. If you are wondering where I got that tomato serum, guys, sa Shopee din meron din sila sa FB na shop, Joyce Pearl Titwazon or yung Zion Stuff. Yun, kung natatandaan nyo yung Shopee haul ko dati, na yung pinaka-first na Shopee haul ko, yun, yung may-ari nun, siya din yung nag-send sa akin nung product na yan to review. But yeah, let's see. Update ko talaga kayo, guys, every now and then. Pag to nag-work sa mga dark spots ko talaga, yan na talaga. Hey guys, update time. It's already 12:53 PM and ngayon pa lang ako mag-film. Kakaligo ko lang. Ewan ko kung anong nangyari sa oras at biglang naubos na lang. So, I need to do it now kasi 3 PM may duty na ako. Kakatapos ko lang mag-film, guys, and grabe, ang tagal kong nag-film kasi may maingay dito, may maingay doon. Eh, hindi ko na talaga kayang, i-delay pa tong video na to. Hindi siya nagpa-focus. Hindi ko na kasi pwedeng i-delay pa tong video na to kasi kung i-film ko pa siya next week, super duper delayed na siya talaga. Parang hindi na siya relevant for the monthly favorite. So, I need to film it. And yun, sa background, naririnig ko pa si Bebe Cals na sumisigaw kasi inaasar na naman siya ng mga tito niya, nakasaway. And yun! Sana ma-upload ko siya bukas para Saturday lalabas na siya. I was planning to film a lot of videos today but I just can't make it. Kailangan ko nang mag-prepare, guys, kasi may duty pa ako later. So, yeah. Ang saya ko lang, guys, kasi ngayon nakakapag-film na ako na may eyeglasses ako. Kasi dati-rati, nung yung DSLR ko pa yung ginagamit ko, I need to put on artificial lighting. Kasi most of the time, gabi ako nag-film dati. Ngayon, hinahabol ko talaga yung sunlight para makapag-film ako ng mas maganda. Kasi hindi na nga ako gumagamit ng light. Kasi ang pangit ng artificial light. Naghanap ako ng mas maganda na light. So, let us see. Happy lang ako kasi hindi masyadong nagkakaroon ng reflection. Ganun. Kasi dati makikita mo talaga yung light. Ganun. So, ngayon, okay na tayo kasi wala tayong light. Ito yung mahirap, guys, kapag mag-film, yung mag-aayos na. So, nalagay ko lahat ng products na furniture ko dito para mas madali ko lang ilagay ulit sa lalagyan nila. You know what I mean? Para ito lang ang dadalhin ko. Pupunta na ako sa cabinet, pupunta na ako sa banyo, ganun. Para maibalik ko sila dun sa lagayan nila. Tingnan ko yung items ko. Not too much naman. Tsaka para matapon ko na yung empty na na furniture ko. Good morning, berries! Welcome back to another vlog. Hihilamos muna ako.
At ano, tawag dito, kasi ang daming redness ng face ko. Olo, may tumutubong pimps. Hopefully, hindi magtuloy yan. Ganda ng lighting dito ah. Ang ganda ng lighting. I like it. I like it. Do you like it? Dito na naman ang bebe! Bebe! Kasi sabi ni mami niya, wag kang magkakalat dito. Sabi ni mami niya sa kwarto nila. Kaya sabi ko, dito ka na lang magkalat. Nagdala nga ng ikakalat niya. Ayan oh. Yay! May baon siya na kalat niya. Ano ba ang dala mo? I like this. Uy, kunin mo pa to oh. Yok, ang dumi-dumi na ng damit mo. Tapos yung head mo, ang dirty. Meron ka pang toy doon, oh. Doon, oh. Sa likod ng door. Yok, di pa naliligo. Ew. Ew, nag-makeup lang. Hindi naligo. Anta na, mag-hi ka daw kay Tita Riza. Sige na, mag-hi ka na. Well, we're not this. Mag-hi ka na nga kay Tita Riza. Kasi love ka daw niya. Sige na, dali. Moana. Say hi. Say hi to Tita Riza. Sige na ah. Hi, Tita. Riza. Hi, Tita Riza. Kamo ah. Hello po. Kamo. Nahiya ka na. Mag-hello ka. Mag-ganon ka oh. Ang big ng spare mo oh. Hey guys! Update time. It's already 2 p.m. and pupunta na ako sa hospital. On my face is just the Shawil brows and nag-lipstick lang. Lipstick no. It's the NYX. Ooh, NYX. Basta yung NYX na liquid lipstick. I don't know the shade but I will just put the link down below if you're interested to know about that. And yun, wala akong nilagay sa face ko para mag-rest ang skin natin para sa clearer skin. So, pupunta muna ako. Lagi ako, may ganun. Pupunta muna ako sa hospital, guys. Kasi as you can see, prepared na ako para mag-duty. So, yeah, let's go. Makikisingit pa eh. Alis na ako. Halika na, Garud. Oh, magbabay ka na. Magbabay daw siya. Bye, bye. Mag-hospital na po sila ng duty ni Tita. Yes! So, see you later. Tulog ka maaga, ha? Baka madatnan na naman kita mamaya. Bye! Bye! Kiss me! Mirror. Mirror. Kiss tita. Sa kabila pa. Sa kabila pa. Damot. Bye-bye!